First right angle between 1 and 2, and second right angle between 1 and 2. Unahin natin to. Actually, sa tanong, dito alam na natin yung hour. Sinabi na between 1 and 2. So, malinaw na ulit, nandito po siya sa kalagitnaan ng 1 and 2. Ang talagang hahanapin na lang natin, yung number of minutes, which is x. And then, ano ba itong x over 12 na to? Kasi parang nagpapalito siya. Kasi kung between 1 and 2 siya, ibig sabihin yung hour hand nasa kalagitnaan ng 1 and 2. In that sense, hindi mo natin alam itong ano na to, ang layo na to, agwat. Sa lugar na to. Yeah. So, masasabi natin na ang x over 12 is the unknown number of minutes on one part of the clock. Kasi pag sinabi natin clock system, ano yan eh, 12 part. Every 5 minutes, halimbawa ito. From 0 to 1 is 1 part. Second, third, hanggang 12. So, ibig sabihin, hindi natin alam itong value na to. Kaya x over 12 siya. So, ang next question natin dito, paano ba ang minute hand at saka yung hour hand magpo-form ng right angle or 90 degrees sa isa't isa? Para mag-form ho sila ng 90 degrees sa isa't isa, ibig sabihin, ang layo nila ay 15 minutes. Ibig sabihin, magbibilang ho tayo rito, magmula rito, ng 15 minutes. 5, 10, and 15. So, ito po yung location ng minute hand. In that sense, 90 degree angle po silang dalawa. So, pagka ganyan ho, alam na natin kung ano yung value ng x. Para makuha natin yung value ng x, magsisimula po tayo rito sa reference point. Sinabi ko ho rito. Sinulat ko rito, reference point. Magmula ho rito hanggang dito. From 0, 12 hanggang dito ho. Yan po ang magiging value ng x natin. So, kung ititingnan natin sa mismong clock system na to, ang value ng x is equals to, magmula ho dito hanggang dito, sa 4 is 20 plus x over 12. Therefore, ang mangyayari ho, lilipat natin yung x over 12 sa kabila. Ang mangyayari ay x minus x over 12 is equals to 20. Therefore, ang mangyayari dito ay 11x over 12 is equals to 20. Therefore, cross multiply natin. This is 1. Therefore, 11x is equals to 12 times 20 is, I think, 240. Para makuha natin yung number of minutes, kung saan yun ang kailangan natin makuha. Divide both sides by 11. Makakancel to. Therefore, x is equals to, gamitan natin ang calculator. 240 divided by 11 is equals to 21.82. 21.82 minute. Therefore, ang answer natin is 01 and 21.82. Punta po tayo sa next question. Second right angle between 1 and 2. Kung kanina ho, nagbilang tayo ng 15 minutes pa-clockwise. Ngayon naman, magbibilang mo tayo ng 15 minutes counter-clockwise. Mula ho dito, 5, 10, and 15. So, 15 minutes dapat yung interval nila para masabing right angle sila sa isa't isa. Ibig sabihin, 90 degrees din po ito. Therefore, katulad po nung ginawa ko kanina rito,
yung x makukuha natin, magmula po sa reference point. Punta po dito. Yan po yung x. In that sense, yung x po, pagka ganito, x is equals to 50 plus x over 12. Therefore, lilipat po natin itong x over 12 sa kabila. Ang mangyari po ay 11x over 12 is equals to 50. Therefore, 11x is equals to 50 times 12. Calculate na lang natin. 50 times 12 equals to 600. Divide both sides by 11 para makuha natin yung number of unit. Maka-cancel to. Therefore, x is equals to 600 divided 11. 54.54 minute. Therefore, ang magiging answer natin is 01 and 54.54 minute.